Welcome back again to my YouTube channel. If you're new here to my channel, hello, and don't forget to click that subscribe button and notification bell para palagi kayo notified whenever I post new videos and be part of my team called #TeamDarlings. Woo! And today nga, mag-declutter ako ng mga clothes and makeup ko dahil today is May 14, 2019 and maalis kami mga May 17 or 16, ganon, papuntang province ko sa Masbate. And naisip ko na mag-declutter na rin ng mga makeup and clothes kasi gusto ko siyang ibigay dun sa probinsya namin. Ngayon, mag-declutter muna ako ng mga makeup dahil mas madali mag-declutter ng makeup ko kaysa yung mga clothes ko kasi eto konti lang naman to and madali ko siyang made-declutter. So, let's go! So, yan mga darlings, ito na yung buong makeup ko sa isang drawer na to and sobrang gulo. So, samahan niyo ako mag-ayos. Itong lalagyan na to, ito yung paglalagyan ko ng mga dapat talagang itapon, expired. Etong box na to, yung mga dapat ipamigay sa probinsya. And ito namang box na to, yung mga dapat ko pang i-keep. So, yan. Etong container na to na siya wheel na wala namang laman, I'm gonna keep you kasi baka may paggamitin ako sa'yo. Na nakuha ko sa Mr. Box, papamigay ko na lang siya sa sisterette ko. This BB cream from Miniso, papamigay ko na lang siya sa province namin kasi hindi ko na rin naman siya nagagamit. So, yan. Etong mascara na to from Mr. Box. Etong Simply Pretty na mascara na sobrang tagal na, Goodbye. And etong Bello BB cream na to na sobrang tagal na and expired na rin, April 2019 yung expiration. Goodbye! Etong tatlong eyeshadows na to, sobrang tagal nyo na, sobrang tagal, so goodbye. Etong glycerin na to, na matagal na rin, goodbye. Baby lips na hindi ko na ginagamit dahil may Carmex na ako and matagal na rin, goodbye. Eto, goodbye. Vibrant Lips Tinted Cream, hindi ko na masyadong nagagamit. So, share ko na lang siya sa sisterette ko para naman makaraan siya ng ganito. So, yeah. Etong powder na to from Maybelline na sobrang tagal na. Goodbye! At ito ring powder na to, guys. Sobrang tagal na. So, bye. Gana pamigay you. Etong eyeliner na to from Ashley. Goodbye! Hindi na ako nag-eyeliner. This Nivea sunscreen na ayoko dahil malagkit. Bye. I mean, pamigay. Pamigay na rin to. Organic Skin Japan na face cream. Papamigay ko na rin din siya sa province. Little story lang. Etong palette na to, I can't let go of this kasi ito yung pinakauna kong palette nung nababaliw na ako sa makeup. Nung nag-start na ako mabaliw sa makeup. And bigay to ni Eman. So, talagang hindi ko to male-let go, guys. Keep. So, magpunta na tayo sa mga tools ko. And ang bala ko talaga dito is itong mga brushes na to. Ipamigay na siya sa sisterette ko sa province kasi I want to buy a new one. Yung unicorn na brushes.
ngayon, magde-declutter naman ako ng mga clothes ko. Ayan, I have 7 drawers pa na kailangan i-check para ma-declutter yung mga clothes na ayaw ko na. Ito, I really don't know if I will let this go. Pero hindi ko na rin naman kasi itong masyadong ginagamit, but I like kasi the tela na itong damit na to. Pero, yeah, I need to let you go back. Na-declutter ko and ipapamigay ko, and exactly 25 clothes sila. Sobrang umeksakto 25 talaga. Hi darlings! I'm back and finally 11:44 na ng gabi, and ngayon tapos na ako mag-declutter ng mga clothes ko, and napili ko na talaga yung mga dapat kong ipamigay, and ayan na lahat sila. And ayun, mag-aayos-ayos na lang ako ng konti dito. Tapos bukas, May 15, mag-iimpake na ako for my masbate trip. So yun, sobrang hirap din talaga mag-let go minsan ng mga bagay-bagay. Pero kailangan naman natin mag-let go for a better thing na darating. Thank you for watching this vlog, and